이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 12장 38절부터 50절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Mateo, chapter 12, verse 38 to 50. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salitan po nating basahin. 그때 서기관과 바리새인 중에 몇 사람이 말하되 선생님이여 우리에게 표적 보여주시기를 원하나이다. Ngunit sumagot siya sa kanila, humahanap ng tanda ang isang masama at mapangalon niyang lahi, ngunit walang tanda na ibibigay sa kanya, liban sa tanda ng propeta Jonas. 요나가 밤낮 사흘 동안 큰 물고기 뱃속에 있었던 것 같이 인자도 밤낮 사흘 동안 땅 속에 있으리라. Ang mga tao ng Ninive ay tatayo sa paghuhukom na kasama ng lahing ito at hahatulan nila ito, sapagkat nagsisi sila sa pangangaral ni Jonas. At masdan ninyo, may isang higit na dakila kaysa kay Jonas ang narito. 심판 때에 남방 여왕이 일어나 이 세대 사람을 정죄하리니 이는 그가 솔로몬의 지혜로운 말을 들으려고 땅 끝에서 왔음이거니와 솔로몬보다 더 큰 이가 여기 있느니라. Kaya't nang makalabas mula sa isang tao ang maruming spirito, nagpagala-gala ito sa mga dakong walang tubig na umahanap ng mapagpapahingahan, ngunit wala siyang matagpuan. 이에 이르되 내가 나온 내 집으로 돌아가리라 하고 와보니 그 집이 비고 청소되고 수리되었거늘. Pagkatapos ay umalis siya at nagsasama pa ng 7 espiritu na higit na masasama kaysa sa kanya, at sila'y pumapasok at maninirahan doon, at ang huling kalagayan ng taong iyon ay naging masahol pa kaysa una. Gayon din ang mangyayari sa masamang lahing ito. 예수께서 무리에게 말씀하실 때에 그의 어머니와 동생들이 예수께 말하려고 밖에 섰더니 May nagsabi sa kanya, narito ang iyong ina at mga kapatid ay nakatayo sa labas at ibig ka nilang makausap. 말하던 사람에게 대답하여 이르되 누가 내 어머니며 내 동생들이냐 하시고 Itinuro niya ang kamay niya sa kanyang mga alagad at sinabi, narito ang aking ina at ang aking mga kapatid. 누구든지 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 하는 자가 내 형제요 자매요 어머니이니라 하시더라. 아멘. Amen. 하나님의 가족들과 대적자들이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang pamilya at mga kalaban ng Diyos. 일단 성경은 크게 이제 보면 한 문장으로 말하라고 한다면 누가 주인이냐입니다. At kung malawakang titignan natin ang Biblia, andun yung malaking katanungan, sino nga ba ang Panginoon? 애초에 천국에서 반역이 있었지요. 그게 마귀와 악령들입니다. May kita natin nagkaroon ng labanan doon sa langit at andun ang Diablo at mas mga spirito. 그들이 에덴 동산에 내려와서 아담과 하와를 속이고 하나님께 또 반역하게 했지요. Bumaba ito sa hardin ng Eden, dinaya si Adan at si Eva at sila ay nagrebelde laban sa Diyos. 그게 에덴 동산 사건입니다. Ito yung pangyayari ng hardin ng Eden. 이를 알지 못하면 성경이 이해되지도 않고 나와 무슨 상관이 있는가 알 수가 없어요. At kung hindi natin to alam, hindi natin mauunawaan ang Biblia o malalaman anong ugnayan nito sa atin. 그래서 하나님이 주인이냐 사람이 주인이냐의 쟁점이 성경 이야기의 핵심이라고 할 수 있어요. At maaari nating sabihin na pinakasentrong istorya ng Biblia ay sino nga ba ang Panginoon, ang Diyos ba o ang tao? 하나님은 만물을 창조하시고 사람을 하나님의 형상으로 지으신 창조주 하나님이십니다. Ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay at lumikha sa tao ayon sa larawan niya. Siya ang Diyos na manlilikha. 창조주 하나님을 떠나면 모든 피조물은 nothing이 되어버려요. At kung mahiwalay tayo sa Diyos na manlilikha, tayo ay walang anuman. 그래서 참 주인 되신 하나님께서 우리를 사랑하사 그리스도 약속을 세워주시고 모든 문제 해결하실 그리스도가 되시어 택한 백성을 구원하시러 이 땅에 오셨습니다. Kaya nga ang tunay na Panginoon ay ipinangako ang tagapagligtas, ang tipan ni Kristo upang tayo ay maligtas. 그리스도의 언약 앞에 사람들은 이제 두 부류, 그 중에 또 더 나눈다면 세 부류로 나눌 수 있어요. Harapan ng tipan ni Kristo, mahati natin ang mga tao sa 2 o 3 kategorya. 한 부류는 회개하고 주님을 구주로 모시는 사람들이 있습니다. Una, may mga tao na talaga nagsisi at naglilingkod sa Panginoon bilang kanilang tagapagligtas. 모든 문제 해결받고 사면 복권되어 구원받아 하나님의 자녀가 되어 하나님의 가족들이 되지요.
Nalutas ang kanilang problema, napatawad ang kasalanan, tumanggap sa Panginoon at naging mga anak ng Diyos, kapamilya niya. 근데 그리스도께 반대는 하지 않으나 그리스도께 교회에 무슨 유익을 도모하기 위해서 나를 위하여 교회를 택하는 그리스도를 택하는 이런 부류들이 또 있어요. Meron din namang mga tao na andun yung pagtanggap sa Panginoon, ngunit sa pagsisimba nila, ito'y para sa sarili nilang kapakinabangan. 그리스도께 온 것 같으나 교회에 나오는 것 같으나 아직도 나중심인 상태에 있기 때문에 원죄 아래 그대로 있는 것입니다. Kung titingnan natin, tila lumapit na sila sa simbahan o kay Kristo, ngunit sila pa rin ang Panginoon ng buhay nila, kaya nasa ilalim pa rin sila ng orihinal na kasalanan. 나머지 셋째 부류는 적극적으로 이 적대적인 감정을 가지고 그리스도를 복음 사역을 방해하려는 세력들이 있습니다. At pangatlong uri naman ng mga tao, sila naman yung humahadlang sa Panginoon. 오늘 이 적대 세력의 대표적인 사람들이 오늘 본문에 나오는 바리새인들과 서기관들이었어요. Halin tulad ito ng mga pariseyo at mga eskriba mula sa ating binasa. 물론 이들도 유대교를 자기들의 유익을 위해서 이제 사용하는 종교인들이었습니다. Sila yung mga relihiyoso na ginagamit ang Judaismo para sa sarili nilang pakinabang. 오늘 본문의 시작은 이런 적대적인 감정을 품고 있는 바리새인들과 서기관들이 예수님께 당신이 그리스도여든 표적을 보여주소서 이렇게 요구하고 있는 것에서 출발합니다. Kaya sa pasimula ng ating binasa kanina, ang mga pariseyo at mga eskriba ay humingi ng tanda mula sa Panginoon. 하나님께 하나님 우리를 구하시러 그리스도로 오셨는데 당신 그리스도 맞소 표적을 보여주시오 이런 말이 안 되는 거예요. Dumating ang Diyos bilang Kristo para iligtas tayo at hindi marapat na itanong natin na bigyan niyo kami ng palatandaan na kayo nga ang Kristo. 근데 첫 번째로 사람들이 하나님께 표적을 요구하는 이유가 있습니다. Una, may dahilan bakit ang mga tao humihingi ng tanda mula sa Diyos. 물론 하나님께서는 아담에게서부터 막바로 그리스도 약속을 해주시고 그리스도가 어떻게 구원하실 것을 보이시고 이제 믿게 하시며 믿는 이 고백을 듣고 가죽옷으로 지어 입히신 그리스도로 옷 입히신 이게 이제 구원의 여정이지요. Wala pa lang kaya doon ipinangako na si Kristo na sino mang manampalataya sa Kanya at tumanggap sa Kanya, sila ay dinamitan ng balat ng hayop at sila nga ay naging kabilang kay Kristo. 지구상에 태어나 살고 있는 모든 사람들에게는 누구를 막론하고 시대를 막론하고 전부 그리스도를 통해서 구원받을 수 있는 기회로 인생을 사는 것입니다. Sa maraming mga tao sa mundo, namumuhay sila na ito yung pagkakataon na manampalataya sila kay Kristo at maligtas. 구약 때는 약속만 붙들고 그 약속을 믿는 믿음의 고백으로 피제사를 드리며 구원에 이르렀어요. Sa lumang tipan, bilang pagsampalataya nila sa tipan na ito, sila ay nag-aalay ng dugo at sa gayon ay sumasamba. 이제 때가 이르러 그리스도께서 직접 하나님이 육신을 입고 그리스도로 오셨습니다. Ito nakita natin na ang Diyos mismo ay nagkatawang tao at dumating sa atin. 그게 마태복음의 시작이지요. Ito yung pasimula ng aklat na Mateo. 이제 세례 요한이 구약의 마지막 선지자인 세례 요한이 그리스도를 세상 죄를 지고 오는 하나님의 어린 양이로다 하고 소개를 합니다. At ang pinakahuling propeta na lumang tipan na si Juan na taga-bautismo ay pinakilala sa Jesus na kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. 이 그리스도 예수님이 이제 40일 금식하시며 흑암을 꺾고 이제 가르침을 시작하십니다. At nag-ayun sa loob ng 40 araw ang Panginoon Kristo at doon nga ay nagpasimula siya ng kanyang ministeryo. 그리스도 예수님의 첫 메시지는 회개하라 천국이 임하였느니라 그 말입니다. At ang pinakaunang mensahe ni Kristo Jesus ay mga agsisi sapagkat nalalapit na kaharian ng langit. 이러면서 많은 사람들이 그리스도를 구주로 모시며 이제 주께서 수많은 이적들을 베푸시며 이렇게 그리스도의 사역을 이루어 가십니다. At napakaraming mga taong sumunod sa Panginoong Jesus, nasaksihan nila yung napakaraming mga himala. 이 바리새인들과 서기관들이 적대 세력들도요. 세례 요한의 소개도 들었고 예수님의 가르침도 들었고 수많은 이적들도 보았어요. Ganun din naman ang mga pariseyo, mga eskriba,
Saksihan nila yung mga himalang ginawa ng Panginoon, ang pagtuturo niya ay narinig nila. 그럼에도 불구하고 그들이 당신이 그리스도여든 메시아이든 표적을 보여주세요. 이렇게 요구한 거예요. Sa kabila nito, humingi sila ng tanda mula sa Panginoong Hesus kung siya ba talaga ang Kristo, ang Mesyas. 왜 그런 줄 아시겠습니까? Alam ba natin kung bakit? 그들의 마음 중심에 이 마귀와 악령들이 가득하여 나 중심의 틀을 이제 갖고 있기 때문에 그걸 흑암 세력이 강하게 주관하고 있기 때문에 그렇습니다. Dahil ang sentro ng puso nila ay puno ng pwersa ng kadiliman at ang kumokontrol sa kanila ay ang kwadro ng pagiging sentro sa sarili nila. 원죄의 증거는 하나님 중심이 아니고 하나님 형상이 아니고 마귀의 막 거짓을 붙들고 나 중심이 되어버렸어요. Ang katibayan ng orinal na kasalanan, ito yung pagiging sentro sa sarili ng tao sa pagkontrol ng Diablo. 그래서 아담의 후손들은 누구나 나 중심 되어 내가 나의 주인 되어 이 세상에 태어나요. Kaya nga ang mga mula sa lahi ni Adan, mula pa lang ng pinanganak, sila'y nasa ilalim na ng kalagayan na ito. 그러나 부모나 이제 선지자들을 목사님 제사장들을 통해서 그게 바로 원죄요. 나 중심에서 이제 그리스도 중심으로 주님을 바꿔야 되는 것을 이제 배우고 듣고 영접하고 이런 일들이 이제 구원 사역 안에 들어가는 것이지요. Makita natin sa ministeryo sa Lumang Tipan, sa pamamagitan ng mga propeta o ng mga saserdote, doon ay naririnig nila patungkol kay Kristo at nagsisisampalataya sila sa pamamagitan ng pag-alay ng dugo. 마귀와 악령들의 제일 되는 목적은 그리스도의 구원 사역을 방해하는 일이 제일 목적이에요. Pinakalayunin ng Diablo ay hadlangan ang ministeryo ng Panginoon Kristo ng pagliligtas. 그래서 흑암 세력에 딱 붙들림 받은 이 바리새인들과 서기관들에게요. 예수님의 이 언행은 매우 거슬리게 보여요. 왜냐하면 마귀가 그 중심에 있기 때문에. Yan makikita natin na ang mga salita ng Panginoon Jesus at mga pagkilos niya, ito ay nakapagbibigay ng galit sa mga pariseo at mga eskriba na puno ng kadiliman. 그들은 겉으로는요. 하나님 말씀 맡아 일어나는 유대교의 직분을 받고 선한 일을 하는 척해요. Sila'y nagkukunwari na gumagawa ng mabuting mga gawain. 그러나 본심으로는 이제 사람들의 대접을 받으며 이 유대교를 이용해서 자기들의 유익을 도모하고자 하는 이런 어두움이 있는데 그게 이제 예수님의 빛에 의해서 드러나기 때문이었습니다. Kung sila'y nasa kadiliman at sa loob nila, nais nila na ituring sila na mabuti ng mga tao at tumanggap sila ng pisikal na mga bagay. 그들은 유대교 이제 하나님의 성전 이 말씀을 수종드는 자인 것처럼 보이지만 성전의 의미가 뭔지 피제사는 왜 드리는지 안식일의 이 핵심은 뭔지 알지를 못했어요. At ang kadiliman na inihayag ni Jesus sa kanila, hindi nila nalalaman ano ba yung layunin ng Diyos, ba't binigay yung salita niya, ano ba kahulugan ng templo o ng pag-aaling ng dugo at maging ng sabat. 단지 그것들을 이용해서요 자신들의 유익을 추구하는 것이 그들의 목적이었어요. Ang layunin nila ay gamitin ng mga ito para sa sarili nilang pakinabang. 그래서 공부를 많이 해가지고 모든 율법 전문의 교류들을 세분화시켜서요. 그걸로 다른 사람을 판단하고 정죄하는 일을 주관하면서 백성들 위에 군림했던 거예요. Kaya marami silang pag-aaral, pagsasaliksik na ginagawa upang kanilang isaayos ang batas at sa pamamagitan nito hatulan nila yung mga tao. 그런 식으로 이제 예수님과 제자들에게도요. 각종 규례를 어겼다고 시비를 걸고 있었죠. At kaya't makita natin na marami rin mga pagrereklamo na maging sila ay sumusuway sila dun sa kanilang mga kautosang ginawa. 그들에게 이제 율법과 이 말씀을 주신 그리스도 되신 예수께서 조목조목 잘 가르쳐 주셨어요. Pero sa Jesucristo ay unti-unti andun yung pagpapakita niya sa kanila at pagtuturo. 그러시면서 당신 자신이 그리스도이심의 표적들을 많이 보이셨어요. Marami rin siya mga tanda na pinakita na nagpapatunay na siya ang Kristo. 근데 그들은요, 이 귀신의 왕 바알세불의 집힌자라고 저주를 했습니다. Ngunit sinumpa nila siya na nagsasabing siya daw ay lingkod ni Beelzebub. 그러나 예수께서는요, 이 모든 일이 성령을 힘입어 하는 것임을 밝히시며 그들인
흑암의 메인자인 것을 이제 경고하시는 거예요. O prinsipe ng mga demonyo. Gayunman, ay inihayag ni Jesus na ang lahat ng mga ito ay nangyari sa pamagitan ng banal na Espiritu ng Diyos. Kung kaya't sila ay humihingi ng tanda, patunay na siya ang Mesyas. 그럼 두 번째로 예나 지금이나 메시아라는 표적을 하나님이 진짜 계시면 하고 뭔가 요구하는 이 표적을 요구하는 것은요. 그게 마귀의 일입니다. Pangalawa, ang paghingi ng tanda na pagiging Mesyas o patunay na siya ang Diyos, ito ay gawain ng Diablo. 아니 물에 빠진 자가 죽게 됐는데 이제 이 구원하는 손길이 내려왔을 때요. 그 손을 그냥 잡으면 되는 거예요. Halimbawa, may isang nalulunod at may nag-abot ng kamay para iligtas siya, dapat niya lang siyang humawak doon sa kamay na yon. 근데 거기서 당신이 나를 구하려고 손을 내밀었어. 당신은 누구요? 따지면 되겠습니까? At marapat pa ba na itanong niya na sino ka ba na magbibigay ng kamay mo para iligtas ako? 마태복음 4장에 보면요. 여러분 잘 아시잖아요. 마귀가 예수님을 시험할 때 두 번이나 네가 하나님의 아들이거든, 네가 그리스도거든, 이 돌을 빵 만들어 먹어라. 이런 식으로 두 번이나 표적을 요구했었어요. Sa Mateo 4, nang tuksohin ng Diablo si Jesus, makita nating 2 beses siyang humingi ng tanda sa kanya. Siya nga ba ang anak ng Diyos at gawin niyang mga tinapay ang bato. 표적을 요구하는 근본 마음에는요. 예수 그리스도의 사역과 가르침에 대해 본질적인 불신이 자리하고 있어요. Ngunit sa paghiling na ito ng tanda, ito ay kawalang tiwala sa ginawa o pagtuturo ng Panginoon Kristo. 그래서 주님께서는 믿지 않는 자들을 향해서요. 악하고 음란한 세대가 표적을 구한다고 말씀하셨죠. Kaya sinabi ng Panginoon, sa kanila na hindi nananampalataya, sila ay masama at mapangalunyang henerasyon. 하나님을 향해서는 악하고 이 세상에는 육적으로 음란한 세대라고 말씀을 하신 거예요. At sa Panginoon, sila ay masasama at sa physical dito sa mundo, sila ay mga mapangalunya. 쉽게 말하면 내가 나의 주인 되어 사는 자들이 악하고 음란한 세대지요. Sa madaling salita, sino man namumuhay na Panginoon ng kanilang sarili ay masasama at mapangalunyang henerasyon. 그들이 이제 이 생각하고 이 마음 먹고 이러는 모든 것들은요. 육신의 생각이요. 하나님과는 원수가 된다고 그랬어요. Dahil ang kanilang pag-iisip o laman ng puso nila ay makalaman at ito ay kaaway sa Diyos. 불신하는 그들에게요. 예수님은 요나의 표적 이야기를 하십니다. At sa kanila na hindi nanampalataya ay sinabi ni Jesus ang patungkol sa tanda ni Jonas. 이제 유대인들이 요나도 크게 아는 선지자요. 다윗도 이제 성전도 솔로몬도 이제 크게 아는 사람들이지요. Kaya si Jonas, si David, o maging si Solomon at ang templo, ito yung mga kilala na mga Hudyo. 예수님은 내가 다윗보다 더 큰 자다. 성전보다 더 중요하다. 요나보다 큰 자다. 솔로몬보다 더 큰 자라고 말씀을 하세요. At sinabi nga ni Jesus sa kanila na siya higit pa kay David, mas malaki pa siya sa templo, higit pa siya kay Jonas o kay Solomon. 그 모든 자들이 그 성전이 나를 증거하는 것이라고 말씀을 하시는 거예요. Sinabi niya na ang templo ito ay nagpapakilala sa 그러면서 구원사역의 핵심인 십자가와 부활을 말씀하세요. Sinabi niya rin ang sentro ng pagliligtas ay ang krus at muling pagkabuhay. 여러분 이제 구약 얘기 아는 분들은 잘 아시겠지만 요나의 전도를 듣고 그 유다의 이 북이스라엘의 원수인 아수르 니느웨 사람들이요. 왕부터 시작해서 모든 자들이 회개했어요. At alam natin na nangyari ng mangaral si Jonas ay nagsisi ang mga taga Ninive mula sa hari at ng buong bayan. 저 남방 남쪽 끝 스바 여왕이 구스 여왕이 솔로몬의 지혜를 듣고자 와서 이제 그 솔로몬의 메시지를 듣고 선물을 하고 솔로몬께로부터 말씀 두루마리를 받고 이제 돌아가서 성전과 같은 건물을 지어서 계속 예배했다고 이제 전승되어지고 있어요. Ganun din naman ang reyna ng Sheba o ng Cush matapos na marinig niya ang karunungan nitong si Solomon. Ang pagbalik niya ay nagpatayo siya ng isang templo at patuloy na sumamba doon. 그러나 요나보다 크시고 솔로몬보다 지혜로우신 주님께서 전하는 복음에 유대교 지도자들인 바리새인과 서기관들은요. 회개하지 않았어요.
Pero matapos na saksihan ng mga pariseo, skriba at mga Hudyo na leader ang Panginoong Jesus, hindi pa rin sila nanampalataya bagamat sinabi niyang higit pa siya kay Solomon o sa templo. 그래서 예수께서는 믿지 않는 그들에게요, 귀신 들린 자들의 이야기를 해주십니다. At sa kanila ng mga hindi nagsisampalataya, sinabi ng Panginoon sila ay inaalihan ng masamang spirito. 귀신 들린 사람, 그 귀신 들린 사람의 마음, 그 집은요, 당시 유대인들의 심각한 영적 상태를 지금 보여주고 있는 거예요. Ipinakikita nito nang tawagin silang inaalihan ng masamang spirito na andun yung karumihan ng kanilang espiritual na kalagayan o kaseryoso. 하나님 떠난 모든 사람은요, 누구나 나중심의 틀이 그 마음 안에 구축되어 있고 그 틀 안에 더러운 귀신들이 들락날락 하는 거예요. Sino mang hiwalay sa Diyos, siya ay nakakulong sa kwadro na paging sentro sa sarili niya at sa kanya ang maruming espiritu. 왜냐하면 내가 나의 주인된 마음의 틀은 마귀가 짜놓은 틀이기 때문이에요. Dahil ang pinaka-kwadro na kumukulong sa kanya, ito yung mula mismo sa Diablo. 근데 그 하던 이 더러운 귀신이요, 종교 생활하며 이제 율법을 지키고 금식도 하고 11조도 하고 이제 이런 그런 종교 생활을 하고 있는 그들을 떠났는데, 아니 나가 보니 쉴 곳을 찾지 못하는 거예요. Nakita nila na sa kabila ng kanilang kasigasigan, sa kanilang relihiyon, nagbibigay ng ikapu at nagkakawang gawa, sumasamba sa templo, ngunit sa kabila nito, andun yung masamang espiritu na napupunta sa kanila. 그래서 그 귀신이 살아왔던 그 익숙한 그곳에 애집에 다시 찾아와 보니까, 아니 이게 비고 수리되고 소재되었거늘 7 더 악한 귀신을 더 데리고 들어와 살게 된다는 거예요. Kung mapalis ang masamang spirito na ito at pagbalik niya ay makikita niya na walang laman, malinis ang kanyang pinanggalingan, magdadala pa siya ng higit na masama pa na 7 mga demonyo sa kanya. 이게 영적인 이 내용이요, 이제 영적인 확실한 사실입니다. Ito ay tiyak na espiritual na katotohanan. 그러나 세 번째로, 그리스도를 구주로 모시고 영접하여 따르는 자는요, 하나님의 가족이 되는 거예요. Pangatlo, gayunman ang mga humahawak sa kay Kristo at nanampalataya sa Kanya ay kabilang sa miyembro ng pamilya ng Diyos. 그래서 우리 교회 이름이 지서스 패밀리지요. Kaya nga ang pangalan ng mga churches natin ay Jesus Family. 자, 우리의 영적인 상태가 청소되고 수리되는 것도 중요해요. At mahalaga din na maging ating spiritual na kalalagayan ay malinis at maayos. 그러나 주인 대신 하나님이 그리스도를 내게 모셔야 되는데, 모시지 않는다면요, 그 집은 악한 영이 진치고 사는 장소일 뿐이에요. Sa kabila nito, dapat na ang tagapagmay-ari ng buhay natin na si Kristo ang siyang nananahan sa atin. Kung hindi, ito ay pananahanan ng masamang spirito. 그래서 본문 45절에요, 주님은 악한 귀신 7이 더 들어가 거하는 상태가 내가 나의 주인 되어 사는 이 악하고 음란한 세대임을 지금 말씀하고 계세요. Kaya nga sa talatang 45 ng teksto ngayon, sinabi ng Panginoon na yung kalagayan ng tao na yon na may higit pa na 7 masasamang espiritu na papasok sa kanya ay tinawag na mapangalun niya at masamang henerasyon. 지금 우리가 붙드는 이 메시지는요, 하나님이 우리에게 전혀 어려운 메시지, 신학적인 메시지 이런 걸 주시지 않아요. Hindi tayo binibigyan ng Panginoon ng mahirap unawain na mensahe o na theological na mensahe. 그래서 본문 46절부터요, 예수께서는 하나님의 가족 개념을 확실히 말씀하십니다. Mula sa talatang 46, sinasabi dito ng Panginoong Jesus ang konsepto ng pamilya ng Diyos. 46절과 같은 내용이 기록된 마가복음 3장 21절에 보면요, 예수의 친족들이 듣고 그를 붙들러 나오니 이는 그가 미쳤다 함일러라 하고 기록되어 있어요. Nakita rin natin sa Marcos 3:21 nang ang mga kamag-anakan ng Panginoon Jesus ay narinig ang patungkol sa kanya, sila nagsilabas at inaresto siya at sinasabi na siya daw ay wala sa katinoan. 아마 이 대적자들이 예수님의 이제 친족 가족들에게 얘기해서요, 그 예수님의 어머니 마리아와 그 남자 동생들과 여동생들 온 가족에게 너희 가족인 너희 형인 예수님이 미쳤다고 이제 얘기를 하니까요, 가족들이 붙들러 온 것 같아요.
At sa pangyayaring inaresto siya at sinasabi na wala siya sa sarili pag-iisip niya, maaaring ito'y pinanghawakan ng mga miyembro mismo ng pisikal niyang pamilya na resto ang Panginoon. At sinabing wala siya sa isip. 그러나 그 당시 예수님 앞에 이제 모여서 말씀 듣고 있는 사람들은요, 예수님을 구주로 영접한 믿음의 사람들이요, 그 말씀 붙들고 이제 따르는 순종의 사람들이었어요. Ngayon man ang mga tao na kasama ni Jesus ng panahon na iyon ay tumugon sa kanya na may pananampalataya at pagsunod. 그래서 예수님은 육신의 가족들, 마리아나 남동생들이나 이제 여동생들, 가족들이 이제 밖에 와 있는데요. 함께 말씀하신 내용이 49절 본문 내용입니다. Sa talata 49 ay makikita natin dito ang sinabi ng Panginoon, sino nga ba ang kanyang mga kamag-anakan? 49절에 보면요, 손을 내밀어 제자들을 가르치시면서 이르시되 나의 어머니와 나의 동생들을 보라라고 말씀하셨어요. Itinuro niya ang kamay niya sa kanyang mga alagad at sinabi, narito ang aking ina at ang aking mga kapatid. 그러면서 오늘 우리의 요절 50절을 말씀하시지요. At ang verse natin ay sa verse 50. 이게 하나님이 우리에게 원하시는 내용이에요. Ito yung nilalaman na nais ng Diyos. 내가 나의 주인 되어 살았던 것, 이게 원죄구나. 이걸 회개하고 하나님이 주신 예수 그리스도 구주로 영접하여 모시고 따르는 사람들. 이게 요한복음 1장 12절 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게 하나님의 자녀된 권세를 주셨어요. Magsisi ka sa pagiging Panginoon ng iyong sarili na siyang panoorin na nakasalanan at tanggapin mo ang Panginoon sa buhay mo at magkita sa Juan 1:12, ikaw binigyan na karapatan maging anak ng Diyos. 이들이 이제 예수님의 참된 가족이지요. Ito yung tinatawag ng mga tunay na pamilya ng Panginoon. 그래 바리새인들과 서기관들은요, 유대교에 속하여 율법에 근거하고 자신을 청소하고 수리하고 이제 거룩이 사는 것처럼 보일지 모르지만 내가 나의 주인 된 상태 그대로 있어요. Kaya nga yung mga pariseo at mga eskriba, bagamat nililinis nila, inaayos nila yung mga bagay na base sa kanilang kautusan, ngunit sila pa rin ay nakasentro sa kanilang mga sarili. 그래서 내가 나의 주인 된 나중심의 틀이 굳어져 있고 그 틀 안에 마귀가 귀신들이 견고한 진을 구축하고 있는 것이에요. At dahil mas pinapatibay nila yung kwadro na pagiging sentro sa kanilang sarili, ganun din naman, mas tumitibay ang hawak na Diablo sa kanila. 그래서 내가 나의 주인 된 사람들은요, 요한복음 8장 44절 그대로입니다. 너희는 너희 아비 마귀에게 속하였으니. Juan 8:44, sila sa Diablo ng kanilang ama. 자, 그러면 오늘의 결론요. 우리 신앙의 기반과 표준은 하나님의 말씀입니다. Sa ating konklusyon, ang pinakapundasyon at pamatay na ating pananampalataya ay ang salita ng Diyos. 요즘 이제 많은 사람들이요, 내가 죽어서 천국을 다녀왔다고 거짓말하는 사람들이 많아요. Ngayon, napakaraming mga tao nagpapatotoo na sila raw ay nakaranas ng kamatayan at nakarating sila sa langit. 이상한 신비 이런 이제 체험들을 하고요. 럴럴럴럴 방언을 하면서 이상한 짓을 하는 사람들이 많아요. Marami ring may mga mistikal na mga karanasan at nagsasalita ng iba't ibang mga wika. 불을 받아야 된다. 이제 이런 사람들이 많죠. Marami rin nagsasabi, kailangan tumanggap ka na apoy ng kainitan. 그러나 신앙의 기반과 표준은 하나님의 말씀입니다. Pero ang pamantayan at pundasyon ng ating pananampalataya ay ang salita ng Diyos. 그래서 요한복음 5장 39절 모든 성경은 예수 그리스도에 관한 말씀이에요. Sa Juan 5:39, ang buong kasulatan ay tungkol sa Panginoon Jesucristo. 요한복음 1장 1절 자주 말씀드리잖아요. 이 말씀은 곧 하나님이시고 예수 그리스도십니다. At katulad na lang yung inuulit sa inyo sa Juan 1:1, ang salita ng Diyos ay ang Panginoon Jesucristo mismo. 그러므로 하나님의 말씀, 성경 말씀을 붙들면 성령께서 역사하세요. At pag pinanghawakan natin ang salita mula sa Biblia, ang banal na Espiritu ay kumikilos. 그러나 이 하나님의 말씀을 믿지 않는 자들은요, 표적을 구하는데 뭔가 이제 이 이상한 이 기적을 따르는데 이건 하나님을 시험코자 하며 지나지 않아요. Ngayon pa man, doon sa iba na walang pagsapalataya sa Panginoon, humingi pa sila ng tanda, di naniniwala sa salita ng Diyos. 그래서 이번에 이제 이 어떤 선교사님을 통해서 이 성경을 따갈로그 성경과
영어 성경을 100페소 수준에 이렇게 살 수 있다는 얘기를 들었어요. At may narinig din tayo na isang missionaryong sasabi na mabibili mo ng 100 piso yung sali ng Biblia, Tagalog, Ingles. 이번에 지서스 패밀리 안에서 성경을 많이 구입할 수 있게 되기를 바랍니다. Naway mga Jesus Family Churches din natin ay magkaroon kayo ng maraming mga kopya ng Biblia. 우리는 이제 성경도 없이 말씀 없이 적당히 뭔가 이제 왔다 갔다 하는 이런 종교 생활이 아니라 성경 말씀을 내 신앙의 기반과 표준으로 삼아야 돼요. At hindi ito relihiyosong buhay lang kung saan mabalik-balik lang tayo at wala man lang tayong Biblia o salita ng Diyos. Dapat ito mismo yung pinakatanda ng ating buhay pananampalataya. 그러면 이제 하나님의 말씀 그리스도의 이 복음의 핵심을 붙들면요. 성령께서 역사하시는 거예요. Kung pinahawakan natin ang pinakasentro, ang Panginoon Kristo mismo, kikilos ang banal na Espiritu. 그러면 신앙도 견고해지고 필요할 때 하나님이 베푸시는 표적도 체험할 수 있는 거예요. At mas titibay yung ating pananampalataya at makikita yung mga tanda sa ating buhay. 나는 코로나 기간 동안에요. 아무런 대책이 없었어요. 이제 홈레스 상태에 한국에 있었어요. Sa panahon ng pandemic, ako ay natili dito sa Korea at ako ay walang anumang bagay na meron at wala rin akong bahay. 그러나 딱 하나 붙들었어요. 주 예수님이 내 모든 문제 해결하신 그리스도요. 지금 저와 함께 계신 하나님이십니다. Pero isa lang yung pinahawakan ko, Panginoon Kristo, siyang kasama ko sa aking buhay, sa Kanya lamang ako tumingin. 전에는 내 어떤 노력이나 내 능력을 이제 이 의지한 때도 있었지만 이제는 아무것도 의지할 수 없었기 때문에 그리스도만 바라봤어요. Noon ay maaari ako magtiwala sa sariling pagsisikap ko, pero nung sitwasyon na yun, tanging sa Panginoon Kristo lang ako nanangan. 근데 별건 아니지만 내가 묶여있던 모든 부채랄지 이제 참 어려움이랄지 이런 게 전부 다 해결되는 거 있죠. Tila wala lang ito, pero lahat ng mga naging pagkakautang ko at mga bagay na nangyari, ito lahat ay nagkaroon ng kalutasan. 그러면서 2020년 3월부터 지금까지 단 한 주도 빠짐없이 매주 세 편의 메시지를 유튜브로 이제 보내며 전 우리 필리핀 교회에 보낼 수 있게 된 거예요. At mula noong March 2020, walang patid. Kada linggo, nag-upload tayo ng 3 mga mensahe sa pamamagitan ng YouTube na ipinapasa natin sa ating mga simbahan. 이 성경을 계속 강해해 나가는데 그리스도의 관점, 복음의 관점으로 성경을 다시 이렇게 확인하고 보면서 주님이 주신 말씀을 받은 것이기 때문에 여러분은 계속 이걸 이제 돌아가면서 특별히 신학생들도 계속 예적 것을 이렇게 다시 들으면서 공부하시고 말씀 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. At dahil ito yung mensahe na binibigay mismo ng Panginoon sa atin, muli binabalikan natin yung mga aklat ng Biblia, lalo na yung mga estudyante natin sa seminary. Ito yung muli pag-aralan ninyo at tumanggap kayo ng kasagutan. 표적을 구하는 서기관과 바리새인들을 향한 예수님의 답변은요. 요나의 표적밖에 보여줄 것이 없다고 말씀하셨어요. At ang naging sagot ni Jesus sa mga eskribo at mga pariseo na humahanap ng tanda, sinabi niya wala akong iba ipakita sa kanila kundi ang mga tanda ni Jonas. 십자가에 못 박혀 우리의 모든 죄를 대신 지시고 십자가에 못 박혀 죽으시고 사흘 만에 부활하신 이 예수님의 구원 사역, 구원의 완성, 이것 외에 다른 게 지금 필요한 게 없어요. Sa 3 araw siya inalibing at 3 araw ay muling nabuhay. Makikita natin na wala na tayong iba pang kailangan maliban dito. 그러시면서 오늘 본문에요. 43절 같은 예수님은 더러운 귀신, 이 불결한 원수악한 마귀와 이 악령들을요. 아주 강하게 이제 밝히고 계세요. Sa talatang 43, dito rin ay tinawag sila ng Panginoon Jesus na masamang espiritu. 이들은 세상 모든 것을 이용해서 나중심된 내 마음 틀 안에 왔다 갔다 들락거리면서 나를 저 지옥에까지 끌고 가고자 하는 존재들이에요. Ito yung mga nilalang na pabalik-balik at titingnan yung paging sentro sa ating sarili hanggang dalhin tayo sa impyerno. 그러나 회개하고 내가 나의 주인이 아니구나. 하나님이 나의 주인이신데 반역하여 원죄 아래 빠졌구나. 이를 내가 회개하고 주 예수 그리스도를 구주로 모신 자들에게는 거룩한 성령께서 내 마음 안에 임하십니다. Kung tayo ay magsisisi at mangako tayo sa Panginoon sa Kristo, maruruming espiritu na to na kumikilo sa ating puso, na pumupuno sa atin ng kawalang hustisya, ng kasalanan at kawalang pananampalataya ay aalis.
예수 그리스도를 그대로 영접하여 모시고 따르는 삶을 사는 성도들에게는요, 이제 이 세상에서 육신의 가족이나 사회에서 이런저런 갈등을 많이 겪을 수 있어요. Ang mga nananampalataya at tumanggap na sa Panginoon Kristo bilang kanilang tagapagligtas ay maaaring humarap sa mga kaguluhan sa pisikal na pamilya at maging sa lipunan. 왜냐, 영적 소속이 달라졌기 때문에요. Dahil iba yung kanilang espiritual na kinabibilangan. 전에는 세상에 속한 자였으나 이제는 천국 시민권을 받은 자이기 때문에요. Noon, tayo ay kabilang sa sanlibutan ito, ngunit ngayon may pagkamamamayan na tayo sa langit. 그래, 주 예수님께서도 이런 갈등을 많이 겪으셨죠. At maraming ganitong kaguluhan na pinakita ng Panginoon Kristo, naranasan niya rin. 믿는 우리는요, 이런 갈등을 예수님을 본받아 신앙으로 예수님께 맡기며 예수님을 따르며 인내하며 슬기롭게 잘 극복할 수 있게 되기를 바랍니다. Bilang mga mananampalataya, naway gayahin natin tularan ng Panginoong Jesus na pagtagumpayan niya ang mga kaguluhan na ito, andun yung pasensya niya at yung karunungan na may pananampalataya. 예수님은 오직 복음 붙들고요, 이 구원의 길, 구원자에게만 충실히 이제 쓰임 받으셨어요. At ginamit nga siya ng Panginoon para gawin ang gawain ng pagliligtas, ang daan ng 그랬더니 kaligtasan. 예수님의 이제 형제들도요, 그 초대교회 첫 예루살렘 교회 총회장했던 이 산티아고, 유다랄지 온 가족이 예수님을 주님으로 모시고 영접하여 구원받게 만드셨어요. At ang mga pisikal na kapatid niya, maging si Judas Santiago, na noon ay kumilala sa Panginoon Jesus na siya ang Kristo at tumanggap sa Kanya. 그러므로 우리 또한 지금은 좀 괴롭지만 여러 가지 갈등도 있겠지만 후에는 오히려 가족을 천국 백성으로 이렇게 인도하는 날이 주께로부터 주어질 줄로 믿습니다. At bagamat marami tayong mga kahirapan ngayon, nananampalataya tayo na ang araw kung saan ang Panginoon ay gagawin tayong lahat kapamilya ng Panginoon sa langit ay darating. 그러므로 주님 바라보면서요, 나의 옛사람의 흔적을 계속 죽이고 자기 십자가를 지고 주님 안에서 변화된 내 모습을요 보여주며 그리스도의 증인으로 살 수 있게 되길 바랍니다. At nawa tunay nga na tayong mamatay na sa lumang pagkatao natin at makita natin yung pagbabago natin sa Panginoon. 이 요한복음 6장 29절에 말씀하신 하나님의 보내신 자 그리스도를 내 구주로 모시고 따르는 이 믿는 것이 하나님의 일이라고 말씀하셨어요. Sa Juan 6:29, sinasabi na ang gawain ng Diyos ay manampalataya sa Kanya na nagsugo sa Kanya. 내가 이 삶을 살면요, 내게 맡겨진 사람들이 있거든요. 그들을 명부를 작성하여 전도 대상자로 붙들고 기도하면서 그들에게 그리스도의 증인이 되는 삶을 살 수 있게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon na tunay nga sa buhay na ito, maraming taong pinagkatiwala ng Diyos sa atin, ilista natin yung mga pangalan nila, ipanalangin sila at maging patotoo tayo sa kanila. 잊지 마실 것은 주 예수 그리스도 이름으로 이제 주변에 그들 배후에 있는 흑암 저주의 세력, 귀신의 세력을 계속 권세를 사용하여 꺾어 나가시기를 축복합니다. At huwag natin kalimutan na gamitin natin yung kapangyarihan binigay ng Panginoon, talian natin kapangyarihan ng kadiliman na kumikilos sa likod ng mga tao na to. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon na may magtagumpay kayo. 기도하십시다. Dalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, Ama, salamat po. 하나님의 자녀 삼으시고 주 예수 그리스도의 가족으로 저희를 불러주심을 감사합니다. Salamat po na ginawa niyo kaming inyong mga anak at kapamilya. 이제는 주님 따르며 주님의 증인으로 설 수 있도록 전도자로 살 수 있게 하심을 감사합니다. Sa Panginoon lang kami sumunod at kami maging mga tagapangaral ng Ebanghelyo. 이를 방해하는 흑암 저주의 세력들을 그리스도의 이름으로 꺾어나가며 맡겨진 자들을 주님께로 구원의 길로 인도하는 일에 귀히 쓰임받을 수 있게 하옵소서. Ano mga kapangyarihan ng kadiliman, mga sumpay, tatalian namin sa pangalan ni Jesus at nawa ay magamit kami na gabayan yung mga tao tungo sa kaligtasan. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.